Good evening everyone, this is Curtis 11, wala pa akong suklay. Yan mga kaibigan. Oh, magkakatay. Yes, meat siyang 28. Magkatay po kami ng native chicken ngayon. Wow. Dili madagkuan ni nani yung manok boy nga. Sarap. Native chicken again. Gagawin namin halang-halang. Dagkuan po ni siya. Ayan. A few moments later. Bulbul sa manok. Manok na bisaya. Native chicken again. Oh, pwede. No. Maupulit na mga buwak ka. Mga buwak ka. Mga buwak ka. A few inches later. Init ang tubig. Oh. Malakas umigang kahoy. Gapog kahoy. Lunod. Lapwa. Alangan kay di mamukaon. Kapoy man sa kakapoy. Dili kondisyon ng lawas ba? 20 minutes later. Ako naman ay asin nga ni oh na is gitin ni maram oh naman ay asin bagadash ni burkat sa gidangdang ang manok na Bisaya. Yan na po siya. 2 kilos. 2 kilos native chicken. Yan. How to address the chicken? Paano ba yun sa English? Ganito siya. Oh. Yan, ang chicken. Yan. Musilan mo yung Chicken. Eternity later.